So ayun guys, andito na yung finished product ng aming regalo, gift prank kay Marvin. Ang problema lang guys, napansin ko, kapag inuuyog siya, nagkikipo siya sa loob. Maabat to na na alak. So good luck guys, kung ano kayang reaction ni Marvin ngayon. Hello, welcome back mga guys. Nandito po tayo ngayon sa Lawang National Technical High School para po sa kanilang graduation ceremony. Ayan yung aking nanay, yo. Jere, mag-hi ka na dito. Mag-shoutout na kayo, Lana. Chance na niyo mga shoutout. Hello, mo pa yung gabi. Hala na ka rin, pag-shoutout na didi ka di. Tara guys, lapit tayo dito sa kanilang venue. Ang daming tao. Hi. Hi, mag-hi naman kayo dyan. Ayan mga guys, ang dami pong tao dito sa quadrangle ng Lawang National Technical High School. Ito po yung dating trade. Ayan, congratulations po sa lahat. Yes. Okay, one. Sige, doon na kayo na. Okay, 1, 2, 3. Ayan, video na yan ha. Okay, hi man ang pictures ini. Sige, 1. Okay. Anbuy ay ianuhin mo. Kuna ito, tiyang kasundin. Huy, kay tikang itong sak pag thank you. Dere kasi ito one big family tayo, so sakob na kami sa Inay. Ala, shoutout kayo dyan, mag-shoutout na kayo, huwag na kayo maalo. Galit James, shoutout. Sino? Galit James, ikaw naman. Gerald Tejero. Adora. Mga aloy. Nagpapa-shoutout kayo, mga aloy naman kayo. Thank you. Ayan guys, nandito naman po yung aking nanay at kasama niya si Annalyn. Ayan, inaabangan nila si Marvin, yung aking pamangkin na palagi kong kasama sa aking pag-vlog. Siya po yung madalas na nagkakameraman at sidekick sa aking vlog. Ayan, si Insi, proud nanay, pero syempre aaluhin. Insi, wag kagad na aalo, si nanay nga. May napapicture sa akin ka na, si nanay, api. So ayan guys, inaabangan namin si Marvin dahil ko-congratulate namin siya. Sa wakas, nakagraduate na po siya ng grade 12. So ayun, ang regalo natin sa kanya ay takgas. Ayan na guys si Marvin. Muntik nang iburungin eh. Ay, nandito kami. Ayan. Grade 12 next shot with the advisor, Ma'am May Kiray. Isulog man ka ni mama nim kuan. Isulog man ka ni mama nim. Ani mo man natigayunan nga kuan medal. At ayan mga guys, pauwi na kami at nandito nga si Annalyn. Ayan, hawak-hawak niya yung mga dokumento ng pagtatapos ni Marvin. At nandun naman si Inay sa unahan. Ayan, kasama si Marvin at kinakantahan si Marvin ng "We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas." At thank you ever so much. Thank you ever so much. Ayan, dahil gustong thank you ni Inay yung regalo ni Marvin. Hoy, tara na Kam. Nadali naman. Nadali na talaga. Huwag ka humutok. Nadali naman. Tara, Papay. Ayan, mega love shoutout po kay Papay Digo Servito, isa po sa mga kagawad po ng aming barangay.
So ayan guys, pauwi na kami at palabas na kami ng compound ng Lawang National Technical High School. Congratulations po sa lahat po naman nagsipagtapos ngayong gabi at sana hindi po dito nagtatapos ang inyong mga pangarap. Sana kayo ay mag-aral sa college para lalo kayong makatulong sa inyong mga magulang. Congratulations din po sa mga proud parents at syempre sa lahat po ng bumubuo ng Lawang National Technical High School. So ayun guys, dahil graduation ngayon ni Marvin, kami po ay may regalo sa kanya. Ito, so ipaprank namin siya at ilalagay namin to sa napakagandang pagbabalot at aakalain niyang napakagandang regalo pero ito pala alak. So abangan niyo kung anong reaction niya. So ayun guys, para kompleto yung ating prank, ayan, babalutin natin to talaga ng napakagandang pagbabalot. Ayan guys. So isinasakatuparan na talaga yung aming napakalaking prank kay Marvin. At ayan yung mga kasabwat to. Ayan sila. Ayan. Ayan mga guys, patapos na talaga at ginamitan pa talaga to ng glue gun. Ayan guys, ipinapasok na yung aming maitim na balak. Wala ka siya. Kay pati ang surod lang sa regalo, tinipid. Tag-shitty lights sa tindahan. Palpak nga prank. Wow, may saging. Ayan guys, nandito na si Marvin at sa katuparan na natin yung ating prank. Tatagayan natin to. Ayan guys, nandito na po tayo ngayon sa Barangay Arugan at nandito si Marvin. Marvin, mag-hi ka muna. Ay, mga sabsay. Ayan mga guys, so nandito sila. Mag-hi mga tatanas. Sila po yung mga umamot sa ating gift kay Marvin. So ibibigay natin ito kay Marvin. Marvin, kaya nakagraduate naman. Ha? Kung may kung ano mo unor, tara mo, pati basta ko kontay ni, pero inilamon ano yan, kuya. Yan, di ka na, abri man ka ako, para, di ka, abri, kuya. Gano'n, Luxy. Kali ka dito to, kali ka dito. Pagpalakpak ka dito sa kuya mo. Ata, nakapot. Karton bago. Ata nakiring na. Na yun ba? Sige daw, sige, abri. Nay, di ka man ito may pakatito. Aba. Ipakulaw. Ipakulaw. Sige, ganyan inuman kita. Tanduay. Yeah! Palakpakan! Ngat si Mama. Kuya, anong masasabi mo sa regalo sa im? Bubukit sini. So, salamat sa ating sponsor. Sira ng sponsor. Ayan, guys.